Magandang hapon po mga mamamayan. Andito po ako ngayong hapon na ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo kung paano lutuin ang pininyahang manok. Ito po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Manok, carrots, bawang, sibuyas, green and red bell pepper, fresh milk, patis, kamatis, pinya, pineapple juice, at saka kakailanganin ko rin po ng mantika dito sa aking lulutuin. Maglalagay po tayo ng konting olive oil dito sa ating kawali. Ngayon pong mainit na ang ating kawali ay igigisa na natin itong bawang. Tapos isunod po natin yung ating sibuyas. Ngayon naman po ay isunod na natin ang kamatis. Ngayon po ay ilalagay na natin ang manok. Ngayon po ay isusunod na natin tong ating pineapple juice. Tatakpan po muna natin to para maluto. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng kunting tubig sa ating manok para po maluto ang ating manok. Ayan po. Ngayon po ay atin nang ilalagay ang ating pamintang durog. Ngayon po ay sunod na nating ilalagay itong ating pinya. Hahaluin lang po natin ito. Ngayon po ay sunod po nating ilalagay ang ating patis. Hahaluin lang po nating mabuti ito. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating milk. Kayo na pong bahala kung gaano karami ang fresh milk na inyong ilalagay. Maglalagay lang po tayo ng konting asin. Tapos hahaluin natin. Ngayon po ay ilalagay na natin ang ating carrots. At sunod na rin po natin ilalagay ang ating red bell pepper at saka green bell pepper. Ayan na po. Luto na ang ating pininyahang manok. Papatayin na po natin yung stove. Ayan na po mga mamamayang ang aking pininyahang manok. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong atimayang na nagsasabing mabuhay.